Para mas makilala ka pa ng ating mga kababayan, nais ko lamang kunin ang iyong uh, mga ideya, ang iyong mga uh, saloobin sa mga sumusunod na issue. Madalas naririnig namin dito, Freedom of Information Bill. Your take? Uh, yes, um, because uh, that is our measure of transparency. Okay. Pag walang transparency, hindi rin unlad ang bayad. Okay ito, malapit sa iyong uh, trabaho. Yung mga nuclear, narinig dami yun. Pag pinag-uusapan sa telebisyon, nuclear power plants, coal power plants, your take. Nuclear? Okay, para sa akin, hindi ko pwedeng desisyonan yan. Okay, taong bayan magdidesisyon yan. Ire-referendum yan. Bakit? Pag pinaandar yan, sigurado may TRO na yan. Pag hindi pinandar pinaandar, aawayin ka naman. E para walang gulo at hindi nakasama ang Supreme Court dito, once and for all, desisyonan ng tao. Pero hindi isang tao. Lahat. Okay coal. The same. Pero at the same time, kung ang nuclear power plant patatakbuhin or hindi, ang coal naman patitigilin ba or hindi. Pero the same. I think it has to be uh, ang tao magde-decide nito lahat. Hindi isang tao lang. Mining. Um, mining is yes, but only kung ang miminahin mo gagamitin natin, hindi export. Ito'y uh, malapit sa iyo dahil, sabi mo nga, isusulong mo ang uh, kalusugan. Itong tumataas na incidence ng HIV and AIDS. Um, information dissemination. Kung ang konsepto ko sa edukasyon matuloy, na digitized, andaling daling sugpuin yan. I have 56 birthing clinics na privado, na sa foundation, walang bayad mga anak. Pinakabata is 10 years old. So, pag nagturo ka ng HIV or sex education sa college or high school, you're too late. Divorce? Um, uh, no, kasi meron ng legal separation. Eh, parang may divorce na rin tayo. Siguro, baguhin na lang, i-amenda na lang ang legal separation na parang halos, halos divorce na rin yan. Kung baga, huwag lang mahalin. Kasi yan ang problema ng lahat eh. Mahal daw kaya ay maghiwalay. Death penalty? Uh, no, because para sa akin, um, ako yung isang katoliko o kristyano. Uh, para sa akin, eh, we don't have the right to take somebody else's life. Okay. And besides, kahit na may death penalty ka, triple death penalty, gawin natin, tatlong beses ka papatayin for heinous crime. Will it prevent crime? Hindi. Bakit? Eh, kung, hindi mo mga criminal, kung hindi mo na ang mga kriminal problema para niyan. Kung hindi mo na kukuunbig problema para niyan. So I think instead of death penalty, ang implementation ng batas natin improve at saka ang judicial system. Anti discrimination bill. Uh, I think it's already a given. Okay. Para sa kung ikaw may values ka, okay. Alam mo na na you cannot discriminate against pwd, babae, uh, senior citizens. They will they should all be given chance. Sila lahat. LGBT? Um, it's also a form of discrimination. Um, kung same-sex marriage ang pinag-usapan natin. Um, my take is for para sa equal rights ng tao, yes, to same-sex marriage. Religion na marriage, that's a totally different uh, concept. Religion na yan. Wala nang pakilang ng gobyerno dyan. Pero pagkarapatan ang pinag-usapan? Pagkarapatan ang pinag-usapan, kung ano ang kayang ibigay sa isang married couple na different sex should be given to the same sex uh, couple Thank you Reintegration of OFWs Of course ang sagot diyan it's always actually indian ano indian yes or no it's of course the question is how okay paano mo ibabalik sila uh, and that is uh, ang ang concept mo diyan is the same concept as giving jobs to people Uh, you cannot give them permanent jobs the government as you know hindi ambitious ang gobyerno magbibigay ng permanent job but i think a temporary job pag-uwi nila para man lang pang tawid, six months bigyan sila ng trabaho ng gobyerno from pagkatapos niyan you have to go into the market already k to 12 yes why because uh, wala pang k 12 sa probinsya ng latest governor Ginawa ko na yan. The role of DepEd is not only to prepare them for college, but really to prepare them for real work. Ang problema, you teach them math, math English, and science, and then paglabas, walang alam. Tinuruan naman namin, ang sabi ko, DepEd, we will have a program in Leyte to produce a high school graduate more employable than a college graduate. Oh, So we tried. Educator din ako nakaproduce kami ng computer programmer in high school na employ ng Accenture, 33,000 a month. Ito lang problema, underage. Mm. So, hindi rin ma-employ, employ. <laughs> so, two things ang problema natin. Okay. Lahat, 83% of our graduates are only high school. Okay. Majority of the workforce in this country, believe me or not, are not college graduates. They're high school graduates. Okay. Ang problema, what are we doing about that? Wala. Noon. Okay. Because wala tayong training -train, na skills sa kanila, tsaka underage. K-12 is actually sol solving that. Sabi ng iba, eh yung anak ko naman magkukuleyo, ba't ba sila mag-skills mag, mag, mag skills training? Sabi ko, siguro, okay na yung K-12. Ang dapat baguhin ngayon, mag-review naman ng CHED. Baka ang four-year course, pwedeng gawing three years, kasi naka-integrate na sa K-12. So, it's actually catering to the majority rather That's than true. a few. Ikot, I want to get your take on the Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Um, I think that needs to be reviewed. Okay. Again, um, um, hindi naman sa ayaw kasi sa states, ganun na rin naman eh. Mm -hmm. Meron silang ganyan. Ang pagkakaiba lang, eh, meron silang juvenile facility, tayo wala. Okay. In the meantime, na walang facility, pinapakabalan ito ang problema natin. So, siguro, kailangan i-review ito kasi karamihan ng drug couriers ngayon are 13 to 14 years old. So, ang take ko dito is, let's review it. Kung hindi pa naman natin kaya maggawa ng presuhan para sa mga bata, eh baka i-suspend muna yan. Uh, lagyan mo na ang presuhan ng hiwalay doon mismo sa presuhan ng matatanda, ihiwalay mo na ang bata doon. Isang facility muna. Sabi nila, eh, hindi pwede yan. Sabi ko, anong gusto nyo? Pakawalan uli. So, I think before we make any law, eh, kung implementable yan, i-review natin. Kasi madali gumawa ng batas. Ang hirap mag-implement. Okay. Pagkatapos ang pag-uusap na ito, ang reaksyon ko ay, dapat manalo ka sa Senado. Eh, mukhang mahina pa tayo sa survey. Hindi ka na babahala. Uh, ang survey naman is maraming nagko-question. I never question the survey. Ang sinasabi ko lang sa survey parati is that kung talo ka, maniwala ka. Pag panalo ka, Sino ngaling yan? <laughs> Para maniguro ka, di ba? And uh, ang sinasabi naman natin, okay, there are probably things uh, in my sleeves na hindi ko pa, hindi pa nakikita ng survey. So, okay, aantay namin yan. Uh, so, Ilang, na lang. Sa mga, sa mga susunod na, na linggo. Pero, after everything is said and done, simple lang ang tanong, bakit namin dapat iboto sa pagkasenador ngayong 2016 si Ikot Petilia? simple lang. Hindi ko na sasabihin dahil sa edukasyon kasi maraming nagsasabi, Libreng edukasyon. Health, maraming na nagsasabi. Um, Anti-corruption, okay, bawal ang corrupt. Maraming na nagsasabi, nag na nga sila lahat. Okay? Judicial system, maraming nag na lahat. Pero lahat yan, kahit na-resolve mo yan lahat, pag uwi mo ng bahay, magbabayad ka pa rin ng kuryente. Okay? At ang kuryente natin ngayon ay hindi mura. Okay? At kaya pang bumaba. Ang problema, sino bang makikipaglaban sa inyo pagdating sa kuryente? Wala. Okay. Medyo nag-iisa ko dito. Lalo na't na malalaki ang kalaban at mahirap maintindihan. So, bakit ako iboboto? Dahil kakampinyo ko at wala nang ibang makikipagbugbugan pa pagdating sa enerhiya. Kung hindi itong inyong kaibigan. Na si Ikot si Ikot Pitilia. Department of Energy Secretary at dahil sa kuryente ay meron ho tayong ilaw, huling katanungan dahil sa ilaw na yan. Is that lights on or lights off? You have to you have to remind me what this is all about. <laughs> is this lights on or lights off? Secretary of Energy Ikot Petilia. Always lights on. <laughs> Marami marami salamat. Thank you very much. God bless you. Damo salamat. Damo salamat, Lewat. Thank you.